Yung kamay mo pa ganun. Yan. Pabalik. Basic ka. Basic ka din. Ay, kasi ka. Sa. Sige, basic na lang. Isa pa. Kabilat eh. Straight na lang po yung paa nyo. Straight na. Hindi, straight na lang po dalawa. Ang dalawang straight. Tapos ito. Ano naman. Sige. Sige, relax na po. Sa. Upo po kayo. Sige pa pa. Ito yung paa. Ang papatay pa. Ito tayo para pa. Bakit? Meron kong allowance. Magipit kasi yan eh. Relax na. Masakit kasi dito sa likod ko. Dito, gumagalaw ako. Ang sakit. May ano po kanina eh. Yung spine mo, twisted. Ah, Kung narinig mo yung tungkol kanina, yun na-align siya. yung sumakit. Relax na. Lock mo. Doon po yung paa niyo. Doon sa mga. Ano, dito. Ganyan. Pwedeng... Isa pa, isa pa. Ay, dalawa. Relax ka lang po. Lock mo pa. Doon ba yung paa? Nararamdaman ko sa likod. Meron pa. Nanaramdaman ko ng hila. Oo, nahila. So, 1, 2, 3. Ganun niyo po yung kamay niyo. Ganyan. Ay, ganyan, ganyan. Side pa. Ayun na. Hindi, side niyo. So, ganyan din. Posisyon. Ganyan niya po. Titingnan ko lang kung okay na yung spine. Okay na po. Dito ba yung sumasakit? Oo, dyan. Sakit yan. Ano kanina to eh? Twisted. Oo, twisted yung spine mo. Pero yun okay na nakayos na. Hindi na po ano yan, hindi na po sakit yan. Buti na.
Kasi di pa ako kabuhat. Mm. Hindi ko lang pinabay. Hindi ako nakabuhat. Twisted po yung Nasa spine. pit. Ito nga din nga yung pan.